Kaistorya, akong kauban karon. Ako ning boss sa una sa Philippine Women's University. So may sikreto ani wa man natigulan. At tidak na ako tigulan. Lahi ra gid basta sige kabisbisan ko. Oh, all the way from Alaska. Yun Alaska kondensada. Alaska USA, Dr. Merly Pozon. Natin bago pero di ko pa magamit. Ay, dito sa Alaska na ito mo? Hindi na, nabigay ko diri pa. Ay, bigay ka ba? Wala ka nag-hire mo ba? Pero at least, gitagaan ko grillo, mga kaistorya. Imported! Imported, mga kaistorya, oh. Wala. Look! Bonggang, hep, hooray! Oh. US Polo nga Relo original all the way from Bosa, mga amigo, give ka. Do not burn bridges. Thank you, Dr. Merlin. Pang snacks na po sa inyo. Naapagikas! Marami sa kong taga-kuhan, Ani, Showtime, GMA. Thank you! Dili ko magduga. Madam, di makakamudagang kagawad, ang hatag na magagamit. Mudagang kagkapitan sa bulwa, ha? Basin! Basin. Salamat, Dr. Merlin Uzon. It's been 20 years, pero wala gyapon ka nakalimot sa imong friend 20 years ago nga si Papa Ardy. In spite nga taod-taod na tangawa nagkita, pero nakadumdum paghihapon ka. So anagin ng mga buutan ng mga tao gina-bless yun. Thank you so much, Dr. Merlin, and ingat sa pagbiyahe, sa pagbalik mo sa Amerika, and keep up the good work, and unta tuloy-tuloy lang ang success sa imong life, sa imong career, o labaw sa ngatanan sa imong love life. Good luck!